is your number one SM radio station. Love Radio. Hey, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Grade 4 ako noon nang makilala ang aking pinakapaboritong guro. Maganda siya, very approachable, at mukhang matalino. Nasa library ako noon. Super nerdy look at gulo-gulo ang buhok. Kung anong ikinagulo ng buhok ko, ay siya ding ikinagulo ng handwriting ko. At kung anong ikinagulo ng handwriting ko, asahan mo, mas magulo pa ang mga gamit sa desk ko. Patago akong nagbabasa ng libro sa library ng mga oras na yon. Umiiwas talaga ako sa paningin ng mga kaklase ko dahil para sa kanila, hindi cool para sa isang lalaki ang mapahilig sa pagbabasa. Reading are just for girls, ika nga. Maya-maya lumapit na sa akin si favorite teacher. Hi, anong binabasa mo? Pwede ko bang makita? Yun na ang naging simula ng friendship namin ni ma'am. Pagkatapos niyang makita ang mga binabasa kong aklat, ay kumuha pa siya ng ilang piraso ng biography books para i-share sa akin. Minsan ay sinasamahan pa niya akong magbasa. Kapag natapos na naming basahin ang isang aklat, tatanungin na niya ako kung ano yung nagustuhan ko dito at kung ano ba ang mga natutunan ko. Dahil dito, mas lalo pa akong naging matakaw sa pagbabasa. Lalo pa akong naging masipag sa pagtuklas ng mga bagong karunungan. Ipinaramdam sa akin ni ma'am na okay lang maging nerdy, okay lang maging messy, at lalong okay na okay ang mahilig sa aklat. Ipinaramdam niya sa akin na okay lang ang maging totoo sa sarili. Ngayon ay masasabi kong nerdy pa rin ako. Hindi pa rin ganun kaganda ang sulat kamay ko. Pero hindi hadlang yung mga yon para matupad ang mga pangarap ko. Ngayon ay may sarili na akong kumpanya ng mga computers. Nagtayo rin ako ng isang library para maibahagi rin sa mga kabataan ang kahalagahan ng karunungan. Salamat sa favorite teacher ko na may malaking naiambag sa tagumpay ko. Love, Bill Gates. Wow! Si parang Bill Gates Taray pala ni to. Bakla! Taray ni Koya! Si parang Bill Alam Gates mo, pala yan. may mga pagkakapareho tayo parang Bill Gates. Maggulo din yung table ko eh. Baka naman sa Kelly. O, di ba? Who would have thought? Grabe, no? Na yung isa sa pinakamayaman sa Correct. buong mundo. At influential sa buong mundo, 'di ba? At ang tanging naging paulit-ulit niya sinasabi naging susi, isa sa mga naging susi ng kanyang tagumpay ay ang kanyang favorite teacher na hindi siya sinukuan. Tama. Na mas lalo siyang in-encourage sa kanyang love for reading, 'di ba? Na binigyan pa siya ng mga reading materials, pinaprocess pa nila yung mga yung mga binabasa niya. Iba talaga mga kaibigan yung impact ng mga salita na bibitawan mo no?
pwede talagang mabago nito ang perspektibo ng isang tao. Correct. Imagine kung hindi ganyan yung mga salitang natanggap niya sa mga taong Tama. nakasalamuhan Correct. In fact, sabi nga ni Bill Gates, nakausap ko siya eh. niya. Okay, ano sabi niya? Kumusta naman daw? Ang pangalan ng favorite teacher niya, si Mrs. Cafier. Yan, Mrs. Cafier na namatay. Si Mrs. ano mo, Cafier, batchmate. Hindi, naging advisor mo din siya. Oo, batchmate Tita Benyo. Kakamatay lang, dumalaw ka ba? Noong 2006. Medyo dapat pupunta ako doon kaso nga lang busy. Oh, wow. Kasi nasa kuweba ako noon. So si Mrs. Cafier died in 2006 shortly after she reached her 100th birthday. Nakaumabot pa ng 100 years Centenary. old. And bago siya namatay, nagkaroon ng opportunity si Bill Gates na magpasalamat sa kanya dahil sabi niya talaga kung hindi dahil sa pagbigay niyo sa akin ng passion for reading, kung hindi dahil dun sa moment na yun sa library na Correct. kinausap siya, tinanong, uy, anong binabasa mo? Dapat nung mga moment na yun kasi na-turn off na siya sa school eh. Tama. Kasi yung mga klase niya, Posible. sabi niya talaga yung mga Oo. klase niya, hinahamak siya, na-turn off na siya sa mga taong sinasabi, pang ano lang yung pambabae lang ang pagbabasa. Pero merong isang babaita, isang professor. Na binago lahat yun. Binago ang lahat yun. O, tingnan mo siya ngayon. O, Diba? Totoo yan. Kaya wag niyong huhusgahan mga kaibigan yung mga classmates niyo na nerdy kasi minsan pinagtatawanan natin sila. Ano ba yan? Tapos minsan walang friends. Oo. Kasi busy lagi nagbabasa ng Correct. ng libro. Pero hindi natin naakalain itong mga taong hinuhusgahan natin yung ina-underestimate natin. Correct. Sila pala yung magiging successful balang araw. Naku, balang araw, Diba? uutang ka din dyan. Baka mag-apply ka pa sa kumpanyang itatayo kaya niya. maging mabait ka sa mga matatalino, di ba? Tama. Sa mga masisipag mag-aral. Huwag ka Yan. makikipagkaibigan doon sa mga magaganda't gwapo lang. Oy, nako, na walang naidulot. Yan yung kaibiganin mo, yung shirt hanggang puso, dinadikitan mo. Di ba minsan marami mga friends talaga kung sino yung mga pogit magaganda sa school eh. Sama-sama Sila sila. yung mga sikat lagi pag ganun eh, no. Pero pagdating talaga sa tamang panahon, di ba? Kapag nagland na kayo sa totoong buhay, makikita nyo talaga mag-aangatan yung mga ina-underestimate nyo dati. Correct. Yung mga hindi mo inakala. Oh, yung mga dark horses kung Oo, tawagin. correct. Meron akong kaibigan, hindi siya, naging CEO siya ng AirAsia. And when we were young, In college, yes. And even in high school, isa ito sa mga parang pangkaraniwang, very average. Hindi maganda. Hindi ba, very average. Very average yung sa talino, Okay. hindi masyado nag-aaral. Parang Oo. yung mga tipong naging estudyante ko ba yan? O naging classmate ba natin? Well, Ganun. Parang nandyan Oh. lang siya. Nung na, Hindi mo nararamdaman. Hindi mo Hindi nandun lang markado, siya. Hindi ganon. markado. Nung Oo. naging CEO. Oo, sino mag-aakala? Biglang kilala siya ng lahat, di ba? Kita mo na. Uyo kayo. Lahat ka, parang gusto mag-apply sa kanya eh. Parang naging, friend ko yan Oo, dati. totoo. Classmate ko yan. Biglang may mga proyekto na sila na gustong Oo, diba? makipag-coordinate sa kanya, mga ganun. Yun nga, binibida mo na eh. Di ba yun nga, Oo. pinakamaganda sa batchmate namin eh. Di ba? Tsaka talaga matalino sa classroom yan kahit wala naman talaga kayong moment Oo, dati. dati. Di ba? Ganun yun. Di ba? I'm sure yung mga Aminin nyo. klase nito ni Bill Gates, ganun Oo. din. Di ba? Dati, hinahamak-hamak. O na Correct. naging Bill Gates na talagang bonggang-bonggang ang net worth 100 billion. Di ba? Dollars. Oh, Isipin mo dollars yun. di ba? Tayo nga 100 pesos, hirapang-hirapan Oo. minsan. Pero kung ganyan yung naging kaklase mo, hindi ba sasabihin mo, ay, naging kaklase ko yan dati. Oh, Abinin mo na kagad. Oh, friend mo Kasi yan. binigyan ko pa dati ng papel yan eh. Nag-exam kami. tingnan mo. Nagkaroon ng mga anecdote. Palibhasa, 'di ba, naging sikat. Oo, 'di ba? Kaya wag niyo i-underestimate mga kaibigan yung mga classmates ninyo kasi hindi mo alam ang takbo ng isip ng mga 'yan. Magkakaalaman talaga pagdating ng panahon na kayo magpare-pareho ng nagtatrabaho. Correct. O, 'di ba? So, again, kaya kami nagmahiwagang burnay ngayong Friday na ito kasi naisip nung aming mahiwagang burnay na again bigyan ng pagpupugay ang lahat ng mga guro, 'di ba? Tama. Kasi napakalaki ng influence itong si kumare ni Tanghenyo na si Mrs. Cafier, Oo. 'di ba? Sa buhay ni Bill Gates. Kung 'di ba na lahat tayo isipin mo from one professor, 'di ba, to her student, and now yung estudyante niyang si Bill Gates, lahat tayo connected kay Bill Gates eh. Tama. At lahat tayo kilala natin siya. Lahat tayo gumaan ang buhay nang dahil sa mga discovery ni Bill Gates. Sinong mag-aakala? Diba? Na ang Diba? nag-push sa kanya ay isang guro. Malay mo Yan. isa sa mga anak natin eh, 'di
ba, maging ganyan din, maka-invento rin ng matinding breakthrough o kaya advancement na makakatulong sa buong mundo. Correct. At sino mag-i-influence nun? Hindi tayo. Wala naman tayong kwenta eh. Yung teacher nila. Teacher talaga. Teacher talaga nila. Di Alam mo, ba? ang isa pa ko minsan ng mga sacrifice ng mga teacher, halimbawa, nagtuturo ka, minsan, parang OFW din eh. Na yung, ikaw, yung anak mo, OFW ka, hindi mo maalagaan yung ang anak ng yes, ibang tao. yes. Correct. Tapos pag teacher ka, siyempre, dala-dala mo pa rin sa bahay yung trabaho. Lalapit yung anak mo. Oo. Mami, Correct. turuan mo ako. Hey, hindi ka. Pagod ako galing sa classroom, maghugas ka ng plato. Diba? May ganong mga eksena. ganun Matindi eh. sakripisyo yun. Kasi minsan hindi mo na maturuan din yung Sarili mong mo. anak. Kasi yung sarili mong anak, hindi ka babayaran. Yung kinuha ka para mag-tutor, di ba? Babayaran ka per ora, di ba? Oo nga, naman, practical lang. Pero masakit nga naman yun. And by the time yes, you get yes. home, you're already tired. Oo. Tapagod Tama. ka na, yung utak mo kasi may chinutor ka na iba. Correct, di ba? correct. At yung anak mo pagod na din, nahintay ka, di ba? Saka yung trabaho ng teacher, hindi natatapos sa school Ay, lang. hindi ha? talaga. Dalang bit-bit mo talaga yan. Gagawa ka ng grade, Lesson yung plan. lesson plan, yung mga Correct. ganon. Totoo ka dyan. Napakarami totoo mga kaibigan ng sakripisyo ng ating mga guro. Naalala ko din na talaga ito first-hand experience. Siyempre, ayun ang mga teachers kasi nanay yan ng classroom eh. Yes. Talagang gusto niya kung ano yung ayos sa bahay, ganun din yung ayos sa classroom. Napaka-particular nila sa kortina, sa floor wax, mga ganun. Kasi kami public school. May floor wax tsaka May pa cortina. floor wax. May mga cleaners na tinatawag. So after class, kailangan may maglilinis ng classroom. So sabi niya, naku, wala tayong floor wax. Alam mo yung kada abono niya na pagbibigay ng floor wax, wala naman talagang budget ang gobyerno para sa floor wax ng oo. classroom, di ba? Pera niya na yun. Pera niya yun. Yung bahay nila, ang Oo. kunat-kunat na nung kahoy nilang kasi yung floor wax na dapat sa bahay nila, Oo. dinala sa school, di ba? Imagine mo yung budget sa floor wax ng classroom. Naalala ko talaga yun. Sabi niya, yung sukli, balik mo sa akin ha. Ma'am, hindi naman po ako mangungupit. Sabi kong ganyan. So, kasi ako yung inuutusan bumili ng floor wax. So, talagang, imagine mo, dun ko lang na-realize na yung perang yun, hindi naman galing sa gobyerno. Sakripisyo yun ng teacher para lamang hindi mapabayaan yung classroom niya. Tama. Diba? Oo. So, it really goes beyond. Yes. Diba? Hindi, sobrang sacrifice eh. Yung isang Totoo. misteryo na hindi ko pa rin mawari-wari. Bukod sa nananatili silang bata, ano pa? Yung Manila paper saka magkartulina tuwing papasok, di ba? Isa pa yun. Ang Correct. luma na ng mga example mo. Napag-aaral Wala ng nang estudyante. gumagamit nun. Ang estudyante talaga dekada 80. Lahat mano-mano. Totoo yan. Di ba? Kung paano... Oo, At saka kaya- kung paano sila nagdo-drawing ng yung bilog na pang-perfect pag drawing nila sa blackboard yung Tama. bilog. Nung nag-drawing teacher ko sa Ng ng pie. G-clef. Oo, yung tuwang-tuwa ako. G-clef. Ang Saka galing. yung pie chart. Oo. Na drawing lang ng chalk, di ba? Sobrang astig talaga, promise. Na kahit hindi nakatingin sa blackboard, Oo. ang tama yung circle niya Tama. Daming mysteries. And lalo ngayon partner and tanghenyo talagang bongga ang challenges na hinaharap ng mga teachers dahil sa mga estudyante na hindi na ganun ka-focused. Hindi katulad natin dati. Baliktad Sorry na ngayon. pasensya na to compare Baliktad Mabait talaga yung batch namin Mas mabait pa Takot po sa talaga. teacher. Takot sa teacher. Takot sa sigaw. Kasi dati namamalo pa yung mga teacher. Uy, hindi sa amin, hindi kami. hindi Dati kami namamalo. lumilipad yung eraser. Oo, di ba? Ako napalo ako ng teacher ko dati kasi madumi yung kuko ko. Ganon. Kasi naman yung lupa sa kuko. Talagang kinarir mo, chuper Hindi lang. Ngayon hindi na, Hindi oo. dahil stricter yung teachers before. I don't think so. I think it's really the students now compared to the students before. Kasi tayo talagang marunong tayong makinig. Palibasa correct. wala pang Google. So kung gusto nating matuto, and the only way that we will learn is we really listen to the teacher. Ngayon Yes. kasi talagang talagang Information is feeling, everywhere. Oo, ang feeling kong iniisip nila, bakit pa ako makikinig dito? Kung mamaya Andyan naman, naman sa pwede ko Google. namang tanungin si Google. Tama. 'Di ba? Yung ganun. So Oo, mas pindot-pindot lang. mas challenging talaga ngayon, 'di ba? Sa bagay noon at ngayon mas Parehong may challenge. Parehas may challenge. Pero feeling ko talaga yung challenge talaga mas matindi ngayon dahil sa information overload. Bumaliktad kasi sa ngayon. Dati, yung estudyante nakikinig sa teacher. ngayon. Ngayon, pag teacher, ikaw makinig mo Oo. na estudyante para makuha mo loob nila. Correct. Yun yung Correct. iba na talaga yung mga ngayon, nakakaloka talaga, hindi sila mabait. Kaya ako, believe din ako sa mga teacher ngayon na nakikita natin. Teacher.
Gumagalaw kasi yung Gumagalaw na naman yung pustiso mo eh. Yung mga guro. Oh, yung mga guro. Parang di ka nahihirapan, friend. Oh, go. Yung mga guro ngayon na dinadaan nila sa kanta, sa sayaw, Oo, correct. para makuha lang yung atensyon ng mga bata. Tama. 'Di ba? Kaya nga may nag-trending na gano'n na teacher, 'di ba? Yung sumasayaw siya. mag-participate lahat ng mga Oo, estudyante, no? Para makuha niya yung loob. Kasi yun yung kailangan mo, makuha mo yung loob para makinig sila sa'yo. O, 'di ba? Tama. Mabuhay yung mga teacher. Love you. Oo, kayo po talaga ang mga Lodi namin. Yan. Kayo talaga yung original na Lodi. Father Alan sa Monte, good morning sa iyo. Nakatutok sa atin. Tsaka Hi, Father. welcome back to Brother Ryan Diaz. Salamat po sa pagtuto. Hey, Salamat sa inyo. Sana pasyal ulit kayo dito sa stasyon. Oo nga. Soon. Happy Teacher's Day din kay Ma'am Hazel Coros dyan sa Iloilo. Yun na. Madaming mga may magpapaparty ba sa mga teacher? O wala? Wala, Bati-bati no. lang? Bati-bati Sana lang. may papera, no? Sana iyaman ng mga teachers. Sana talaga madagdagan yung sweldo nila. Malaking bagay po yun sa kanila. Yun talaga yung wish natin. Sana Mahirap na yung buhay. Dumating sana na wala nang nagsasanla ng clothing allowance, Oo, yung mid-year bonus Yung nila. kailangan magbenta ng mga ano. Tsaka, imagine- o kaya kailangan mahalan yung pagpapafotocopy kasi doon na lang sila pwedeng bumawi sa Floromax na binili Oo, nila. kasi may magberde ba, may dadala ng longganisa, Oo, gano'n, meron ialok pa sa rin ba? estudyante. Meron pa rin ba Ako, ngayon? na-experience ko dati yun eh. May baon akong tosino dito Baka may gustong ulamin to sa bahay nyo. Avon. Oo. Avon. Tupperware. Sara Lee. Sara Lee na bra. Di ba ganun? O, yung di na kailangan maggaganon, di ba? Kasi Totoo. sapat na yung kanilang kinikita. Tsaka imagine niyo kapag eleksyon ng mga teachers, yung gamit na gamit. True. Di ba puyat na puyat yung mga yan? Di ba ng mga nagbibilang ng nagbabantay ng mga ballot boxes. Busy na naman sila next year. Oo, nga, Dami eleksyon na. na. Dami Sobrang na sisipag namang- niyo po. Oo. Loves namin kayo. Happy Yes. Teacher's Day po. Di ba? Yung dalawang segment ng Tambalan dedicated po sa ating pinakamamahal na mga guro. Maraming salamat Yes. for the influence. Yan. Thank you. Hay nako mga kabisyo. Salamat sa pagtutok sa amin. Thank you for joining us Monday to Friday. Next week po ulit tayo magkakabanding-bandingan para sa mga segment ng Tambalan. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1, walang hate, GBGB lang. Love lang! lang! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.